Hello, mega love shoutout po sa lahat ng naandito sa aking live. Sis Ina, kapatid Panalo. Kay Sir Marcy TV, mega love shoutout po. Maingay po dito kaya nag-mute ako. Salita lang ko ng konti. So ayan po, andito kami sa Mandaluyong City. City to Ate She? Ayan guys. Sis Ina, malapit ka ba dito sa Mandaluyong? Kapatid Panalo, saan ka ba banda dito? Sir Marcy TV, saan ka dito? Kita-kits tayo sa SM Mega Mall. Sana all. Ayan, pang ano namin ngayon, pangatlong araw. Pero bukas uwi na ata kami ng Bicol. Hinatid lang namin yung AFAM ni Dos. Sana all may AFAM. Mamaya, hatid na namin sa International Airport. Uwi na ng Spain. Kaya bukas, uwi na rin kami ng Bicol. So, habang nagpa-process pa ng iba pang requirements, gumala ka ng gumala kahapon. At saka nung first day hanggang kahapon, gumala kami. Jo, ibaba mo yung ano mo, link mo. Asan yung cellphone mo? Asan na yung cellphone mo? Manggaalik galing natin kay ate. Manabi, wait lang tayo. Sige. Papap lang ako. Okay. Asan na yun? Ay, nandun na sa taas. Yan, maraming salamat po sa lahat ng naandito sa aking live. Baba mo na. Kinakinak sa mero. Ginagamit mo? Ginagamit mo? Ginagamit mo yung cellphone mo? Dali, ano to ha? Music si Bibi. Sige, Ben. Ako na lang. Paano ba yung baba? Worship ko. Pasok ka sa live ko, magkapagdikitan ka. Dahil, kumisit mong butas yung ano. Gagamitin ko sana yung cellphone mo para ako yung magano gamit sa iyan. Kasi yung inuwian namin dito guys, yung pinsan ko, nag-white din siya. Ang dami niyang viewers sa kanyang mga upload, kaya lang yung bananas niya mababa pa. Pa-support naman ka. Kaya sabi ko sa kanya, pumasok siya sa aking live para masuportahan. Pasok mo. Mamaya. Tapos punta ka doon kay Sis Ina Vlog. Mamayang gabi, may grand... kailan ba to sis na ano mo, GLS mo? Maraming tao doon. Kung nung buksan mo, kuha mo sa ano, cellphone mo. So ayan, maraming salamat po sa lahat ng naandito. Gusto kong anuhan yung kapatid, yung pinsan ko kasi nga, ang dami niyang views sa kanyang mga travel vlog. Minsan may 5K, pero di ko alam, di ko kasi maano yung ano niya, kung nakailang watch hour na siya. Kaya lang, yung bananas niya, kukunti pa lang, nasa 100 pa lang. Grabe, ang daming views, pero wala man lang dumikit. Ang haba pa man din ng mga video niya, ang daming nagkagusto doon sa mga travel vlogs niya. Kaya lang, sabi ko, bakit walang dumidikit? Kakalorky yun. Bakit walang dumikit? Nagmarites lang ba? Tusok na sa'yo sis Ina. Tusok na sa'yo si Prenso TV at saka si Mycy Oragon Sheng. Pupuntahan ko naman si Sir Marcy TV. Ayan. Wow, sana all. Malaki yung bahay ni Marcy TV. Ayan, idikit ko na po ito si Mycy Oragon Sheng, yung kapatid ko, si Catres Marias ko. Hiniram ko yung cellphone niya para dito ako ma-support ko yung mga nandito sa baba. Manonood po ako ng inyong mga video. Andito ako sa testing if it's copyright or not. Kay Sir Marcy TV. Andito tayo sa bahay ni Marcy TV. Hindi ako sa inyo sis ina nakaka-support kapag gabi kasi lumalabas kami kapag gabi, kahapon maghapon kami sa Tagaytay. walang signal pag nasa labas. Kasi wala akong data. Dito lang ako nakikiconnect kapag gabi. Gabing-gabi na or kapag andito na kami sa bahay, nakakagamit ako ng wifi. Sa bahay ng aking pinsan. Ayan, nandito po ako sa bahay ni Sir Marcy TV. Sana all malaki na yung bahay, mansion. Doon may nakakurig kung buta ko may kutsara.
Hindi man natin siya. Ano ako, natawa naman ako doon natin siya. Kain tayong banana. Ayan. Gusto mo banana? Ayan, nandito pa rin ako sa bahay ni Sir Marcy TV. Nanonood po ako. Ayan, andyan na? Hindi ko nakita dyan. No. Pakidikitan niyo po si Josie Nunez. Ayan, tingnan ko po yung ano ni ano ng aking pinsan, si Jo. Hindi ko pa masyadong gamay itong ano, in-screen, ano yan? Screencast. Ayan, wait lang. Ayan, tuloy. Nawala na ako. Sana ba ako? Wait lang. May baba mo ba sa ano ko? Hindi ko makita yung binaba ni ano. Na ano pa kasi ako dito. Hindi pa ako dito gamay. Kahit iba pang dumaan, nakababa niya o naantindi? Hindi pa talaga ako gamay dito sa screencast. Hindi ko makuha. Hindi ko mahanap yung binaba ni pinsan ko. Ako na lang yung bababa ng kanyang bahay. Ha? Ano yung be? Paano ba mag-send at demise? Send ko sa messenger ko kay Kapit ko tayo. Yung link ng ano ko, dinailing na Dali. ano niyo. Naka-screencast kasi ako, Jo. Nahirapan din ako mag-view ng aking ano. Hindi ano dito, hindi nag-notify. Ito. Hindi rin. Hindi natin ako ng ano, wait lang. Ng ano yan, ako magababa. Sige, baba dyan. Magulo yung ano ko yung screencast ko. Ayan. Ayan, tapos na po ako kay Sir Marcy TV sa kanyang testing if it's copy or not. Copyright or not. Yan. Buksan ko yung dito kitik sararo, tada saro. Buksan na natin siya. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng naandyan. Ayan, tapos na ako kay Sir Marcy TV. Alam ko bakit mababa ang bahay. Huwag ka dyan. Di ba kaya naka-notify ako kay Jo? Kaya mahirapan ka mo magkwenta. Naka-screencast ako. Lubat yung aking isang cellphone. Mahirapan ako magkalikot dito sa ano. Salamat po, Sir Christopher Galien. Big love shout out po, Sir Christopher.
It's beautiful lady. Salamat sis Ina. Tusok na sa iyo yung aking dalawang ulo. Dalawang ulo. Patusok at pa-entry na po kayo sa aking sa GLS. Thank you. Grand LS? Mag-Grand LS si Sis Ina. Pa-support din po kay sa aming pinsan Josie Nunez. 189 pa lang, pero ang dami niyang viewers, guys. Itong isa niyang pregnancy journey niya, 2.4k views. Sana all. Ang dami niyang views, pero walang dumidikit. Mangisda na lang si Insa ng mangisda. Pag legit pala yung aasahan mo, wala kailangan talaga mangingisda. So, ayan. At saka itong niya. Ayan natin yung gasol ate. Ayan na ate yung gasol. 3.5k views. Wow! Ang daming viewers. Kay Jo. Kay Jo. Binababa ko yung bahay niya. Kaya lang, yung bananas niya, kakaunti. Mega love shout out, Sans. Ha? Nalalakas mo ba? Baka naman nalakasan. Ayan, 2,000. Kaya ako lang. Mega love shout out po. 9 million in my house. Mega love shout out po. Salamat. Sorry. Panoorin muna natin yung ibang dito. Ito na yung kinuha ko kasi tagal nang deliver na isa. Ayan. Ayan, mas magandang siguro yan. Hindi ako magpapagasol tayo, magpagasolin sa petrol. Yun, no? Yun. Yun. Ayos na. Nakasingaw ko yan. Kakaluto na ng sinigang si Ate Shi. Tama na. Sige, okay na. Bali, ano? Sobrang mataas. Hindi masutok sila eh. Papasok na yun. Ayaw nga, hindi. Ate Shi ata. Ay, hindi. Oo, ipapasok na yung Marbs. Ayan. Sir Christopher, maraming salamat po. Ayan, Sir Christopher, idikit ko po yung isang ni Catres Marias ko, dikit ko po sa bahay mo. Ayan, panoorin ko po muna to. Sandali, maghanap muna ako ng papanoorin. Ayan, ito, tutusukin ko tong upcoming premiere. Yung upcoming premiere ni Sir Christopher. Tusok 23. Sabay-sabay na. Yan natin. Musta ang live atin? Meron namang 7 million. Nababa kong 7 million, 7 eyes. Pinapadikitan ko yung bahay ni Jo. Ano ganun pala? Oo. Kapag nagla-live ako, pwede siyang pumasok sa live ko. Tapos makipagdikitan siya doon. Yung yakapan ba, ito natawa. Para dumami yung bananas. Sinayin pa lang. Yung mga kaya Oo. minsan. Oo. Ayan, Sir Christopher, andito po ako sa iyong Filipino foods, homemade palitaw. O yan, sana all. Nakadikit na po itong isa kong gamit na
alagad. Balitin na natin. Video ano. Wala kang mati. Ano sila? Iyo. Payaka po diyan sa baba na nakababang bahay kay Juicy Nunez. Payaka po. Legit Resbacker po yan. Paiwan po ng bakas diyan kay Juicy Nunez. Yung gusto po sumali sa entry ni pa-entry ni Sis Ina Vlog. Meron po siyang Grand LS. Patusok po sa ni Sis Ina Vlog. Ang iyong nakakita mo. Ayan. Saan? Kanino na tayo sunod na manonood? Kaya puntan ko yung bahay ni kapatid Panalo. Sige mo lang. Mag-prepare na ako ng gamis. Sige, Ate She. Oo. Sige na makakawa kita ng mga mura. Sige lang, kayo. Aga pa naman ang CV, mamaya na ako. Ayan. Last week pala. Alas 10 na. Alas 10 pala. Ayan guys, i-silent ko muna kasi maingay dito. Kanya-kanyang istasyon.
Ayan, dinikit ko na po yung ninja ni Dos kay kapatid Panalo. Ayan po. At manonood din ako ng kanyang mga video. Pag nakauwi na po ako sa Bicol, ako tatambayan yung kapatid Panalo at saka kay Sis Ina. Kasi pag dito, maya-maya, aalis na naman kami. Hindi ako makabalik sa inyo paggabi. Kasi sa labas walang signal ba? Hindi ako nag-load ng dito lang sa bahay lang. Pag umuwi na kami, dito lang ako nakakapag bukas ng internet ng data, ng signal. Ayan. Andito ako sa ni kapatid. Hanap mo. Ay, sorry. Minsan mo yan. Maghanap ako ng pwede mapanood dito kay kapatid Panalo. Saan ba yung latest upload kapatid? Ha? Ano ba? Manag na. Ito na. Bakaw na da. Bakawnan muna natin si kainin muna natin si Marvin. Ano, may saka na? Kasi ay nasinang ko. Kapag lang sa kulong. Ayan, panoorin ko po ulit itong cheese game sa loob ng mall. Sarap manood. Ito kay, gamit ko kay Dos, kay Cusinero Hardenera, kay Maisie Oragon Shane. Dito po ako sa bahay ni kapatid Panalo. Ayan, nakikita ba dyan ang lit ng screen? Manood po muna. It's beautiful lady. It's wondering what you could see. It's beautiful lady. Ayan, naka-apat ng tuso kay Sis Ina Vlog, si Prince of TV, si Maisie Oragon, Sheng the Second, at Maisie Oragon Sheng. Apat na tusok na kay Sis Ina. So thumbs up. Yung arkano, inarogan mo kanuman. Yun ang mga words sa sa YT, iba-iba yung term para di daw mapalo ni Lulu. Ganun yun. Ayan, tusok 58. Itong isa ni main channel ni Maisie Oragon Shing, si Cusinero Hardenera. At saka dito sa kabila, nagamit ko kasi yung mga cellphone nila, play dito si kapatid Panalo. Si Marcy TV, tapos na. At saka doon kay Sir Gillian, Christopher Gillian, nakatusok na po ng dalawa. Pigsin sana. Iga palang pigutay. Iba mga sunain mo kung ikaw pang It's beautiful lady. Amo kung pabangon ko siya. Saya. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng nakatambay dyan. Yun na nga, abang nakikita ko dito. 7 eyes in my house. Thank you so much po. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng naandyan. Sorry talaga kay Sir Bert Window. Hindi ko na talaga si Sir Bert Window na na hindi na talaga nakikita yung comment ko.
At saka yung comment niya, yan, nagalit siguro sa akin si Sir Bert kasi sina-shoutout ko siya doon sa gamit kong isa, hindi niya ako pinapansin. Sorry naman po, Sir Bert, hindi ko po talaga sinasadya na napindot ko yung remove or report ata, iwan ko. Gamit ko po kasi yung Chrome, tapos nagbabasa ako ng mga messages, yung mga comment, sinom ko. Siguro, natapat yung aking kamay sa report, doon mismo sa comment ni Sir Bert. Hindi ko namalayan, na-remove ko siguro. Oh my God. Sorry naman po, Sir Bert. Hindi ko po talaga sinasadya yung mga nangyari. Solid, ano pa man din si Sir Bert, supporters. Kapag nakikita niya ako naka-live, lagi po talaga siyang nanonood. At saka ang ganda-ganda ng kanyang mga comment sa aming mga upload video. Kaya nalungkot din talaga ako na na-remove ko si Sir Bert. Maraming pwedeng i-remove. Bakit si Sir Bert pa, no? Ayan, sorry po talaga Sir Bert. Humihingi po talaga ako ng paumanhin. Ayan, hindi na maibabalik. Kasi nga, wala na, hindi na ma-recover. Wala nang recovery. Ayan. Nag-live ata kagabi si Sir Bert, hindi ko napuntahan kasi pagod kami sa biyahe kagabi. Natulog kami kaagad. Hindi na ako nagbukas ng aking YT. Nasa bahay pa rin ako ni ni kapatid Panalo. 5 minutes pa. Ayan, mag-mute muna tayo guys.
Hello, sis Jupay. May love shout out, sis. Yan. Andito kami sis sa Mandaluyong City. Mandaluyong City kami sis J. Sa aming pinsan. Kami nakituloy. Ayan. Maraming salamat sa pagsilip. Ikaw ba saan? Inaano ko si Sir si Tay. Sabi ko magkita tayo. Di naman nag-reply. Doon sa comment. Sabi ko, Tay, saan ka dito? Sa Manila. Kita-kits tayo. Bukas uwi na kami, babalik na kami ng Bicol bukas ng hapon. Ihatid lang namin sa mamaya si Afam sa Naiya mamaya. Uwi na kasi ng Spain. Salamat sa pagsilip. Nilubos-lubos namin yung pagpunta namin dito. Unang araw namin, pumunta kami nagliwaliw kami sa SM Mega Mall. Pangalawa, sa MOA, kahapon sa Tagaytay. Ngayon, pahinga na muna kasi hahatid namin mamaya si Afam sa airport. Yep, kilala ko na yun. Kilala mo na yun pala. Hindi nag-reply si Tay. Sabi ko magkita kami ngayon or nung kahapon sana. Busy yun. Oo, nagtagaytay kami kahapon. Wala naman tao sa Tagaytay kasi nga weekdays, walang tao. Maraming tao kapag weekends. Doon kami sa picnic grove ba yun? Tawag doon. Oo nga. Bakit ngayon ka lang nakapag-white eh? Bihira ka din mag-reels. Ako din, hindi ako nakapag-upload sa YT. Super busy. Ano yung pinagkakabisihan mo dyan, sis Jay? Bakit ang likot ng aking ano ba nangyayari dito sa cellphone ko? Oo, malayo nga, Mandaluyong. Malapit sa Makati at saka Pasig, yung Mandaluyong. Uy, sana all may dumating na friend from US. Nag-staycation kami at may pa-feeding kami. Oh, talaga ba? Saan kayo nag-staycation, sis sweet? Nag-love shout out, kapatid Panalo. Maraming salamat. Kaya paguda. O nga eh, kami nga din, simula nung pagkarating namin dito, pagdating namin dito, pagkagabi, lumabas kami, nag-SM Mega Mall kami, naglaro kami doon sa mga palaruan ng pambata. Tawa kami ng tawa ng mga kasama ko, ng mga pinsan ko. Kasi para kami nakalabas sa sa turil. Alam mo yung turil? Turil ng mga kalabaw. Nakabilo. Sumakit yung balikat ko kasi nag-basketball kami ng pinsan ko. Tapos naman nung pinaumagahan, nag-MOA kami. Yun. Kantahan sa loob ng MOA na malaya namin. Gabi na naman. Nakauwi kami 10:00 na ng gabi. Sasakay sana kami ng doon sa may Mega Mall, Ferris wheel. Kaya lang, ginabi na kami kasi panay yung kanta ni Dos. Paglabas namin, gabi na pala. Oo. Gusto ko pa naman sumama sa Bicol. Sumunod ka na lang sis J. Mag-aeroplano ka lang, mabilis lang dumating. 1 hour lang andun ka na sa Bicol.
Pag-uwi namin, magbabas na lang kami. Kasi hindi kami nakapag-pabook ng back and forth. Kung alam lang namin, nakapagpabook sana kami sana. Kaya magbabas kami. 12 hours sa bus. Samantalang sa eroplano, ano lang, 1 hour lang. Bitin nga eh. Ha? Takot ka mag-isa sa biyahe. Hindi, kasi sundin naman kita doon sa airport. Sa bus, pag aircon, 1,300. Pag bus, pag ordinary, mga lang siguro, 700, ganon. Mag-aircon na lang. Para comfortable. Pag-uwi ko doon, mga May ata, si Madam Cascade naman yung pupunta. Kasi yung traveling bag niya andito sa akin, hiniram ko. Hiniram ko yung traveling bag niya, hindi siya makaka-uwi ng US kapag wala yun. Kaya siya talaga yung pupunta doon sa bahay para kunin. Ang galing, di ba? Wala ako pang bili ng air ticket. Pa-sponsor tayo. Magpa-sponsor ka. Pa-sponsor ka kay Tay. Bili na lang siyang bago. Yun nga nagamit namin pagpunta dito. Ginamit ko yung malita niya. Salamat, Sis Ina. Maraming salamat po sa 7 Eyes na naandyan. Ito na yung bagong ngayon, Sis J. Bagong pag-live ngayon. Naka-screencast. Trinay ko lang naman. Oo, nakatayo. Nakatayo to, Sis J. Pag yung tawag dito, screencast. Pag screencast, nakatayo lang. Di ba, Sis Ina? Si Sis Ina vlog yung nagturo nito sa akin. Kapag nagtatabay ako sa live niya, nagtatanong ako. Pero nga, hindi ko hindi ko, tawag doon, yung subscribe mode only. Kasi pag ganito daw, Sis J, marami yung views na nakukuha. Binibigay ni Lolo, maraming views. Pag naka-screencast. Yung mga natin, hindi na active, no? Hindi na active sa YT yung mga ating dating mga kagrupo. Si Sis, hindi na rin nagwa-YT. Si Sis Chai. Ako nga din, ewan ko. Ang tagal na nung $60 ko, hindi na nadadagdagan. Kaya inahayaan ko na lang. Minsan magla-live, minsan short video lang. Doon kasi sa bahay may internet kasi nga 'di ba nagpakabit ng wifi si Apam. Sayang naman hindi namin gagamitin. Kaya lang naubusan kami ng pang-upload. At saka kahit mag-upload ka na mag-upload, wala naman kinikita. Wala naman nagpapalipad ng dollars. Kaloka. Oo nga, Sis J, no? Maganda sana sa YT kung meron tayong maraming kaibigan, lalo na yung mga taga-ibang bansa, yung magpapalipad sa atin. Doon lang tayo kikita, di ba? Di ba nung, naalala mo yung may nagpalipad sa akin? Si Sir Biani ba yun? Si Sir Biani. Dahil sa kanya, kaya kami nakasahod sa YT. Pero kung aasahan natin yung views, tas mga mga paharang-harang ng mga nanonood, hindi naman talaga. Tapos, yung mga sa member, siguro, yung nagso-super chat, super sticker, ganon, super thanks, ganon, tayo kikita siguro. Yung talagang may nagpapalipad sa atin sa live, sa premiere, ganon. Pero kung aasa lang tayo sa viewers, hindi naman tayo sikat. Hindi naman tayo sikat, wala talaga. Kaya, libangan lang, tapos, upload lang, parang gano'n. Pero yung asan talaga natin, hindi naman.
kumikita lang talaga yung mga big content creator, yung matatagal na sa YT natin na trabaho talaga YT, no? Paano ako magkakaroon ng kaibigan? Hirap ako magbalik. Data lang gamit ko. Yun nga eh. Yun nga sis. Yun din ang problema. Kaya minsan, sa akin din, yung mga pumupunta sa akin, lagi lang naman sa akin nakasupport yung mga andito na, yung mga taong na andito ngayon. Sila kapatid Panalo, si Sis Ina, yung iba pang pumapasok. Yun lang lagi yung pumupunta sa live ko. Kaya, pag ako may data din, lagi din ako pumupunta sa live niya kasi para i-support din natin yung mga nagsusupport sa atin. Yan, ganon. Sila lang naman, kakonti. Tapos yun nga, pag nag-premiere, pinapaano ko kay Sis Ina, pinapasuportahan ko kasi nga, ang dami nilang kaibigan. Daming kaibigan nila Sis Ina na tumatambay sa live niya. Kaya minsan, nagsushort video akong konti lang, ilang minutes lang, pinapasupport ko para magkaroon din naman ng kahit kunting views. Kaya nga, dapat sana, marami tayong kaibigan, lalo na yung mga taga-ibang bansa din. Tapos yung nawiwili din sa mga upload natin. Minsan, meron din naman na magaganda yung magagandang nagko-comment din naman sa mga namin, upload. Oo, kapatid yan ni Manoy Jerry, si Sis Ina. Kapatid yan ni Manoy Jerry. Yan, mababait yan sila Sis Ina. Siya yung nagtuturo sa akin. Kasi nga kapag natatambay ako sa live niya, kung ano yung nakikita ko sa kanyang ito nga ang screencast, siya yung nagturo nito sa akin. Di ba? Kadikitan na natin kadikitan mo na rin si Kapatid Panalo. Yan, si Kapatid Panalo, bayaw ata yan ni Sis Ina, di ko lang sure. Yan, mga supporters din yan. Kapag nakikitang may upload ka, lagi yan din nanonood. Kahit sa mga short video. Sila lang din yung nakikita ko sa mga comment eh. Tapos meron sana supporters din sa akin sa tuwing magla-live ako. Si Sir Bert Window, kilala mo yun? Yung laging napunta sa akin sa live. Kaya lang, yung nagbasa kasi ako ng mga comment doon sa Chrome. Tapos, 'di ba, ang liit ng mga sulat doon. Mahina na yung mata ko, malabo na. Sinum ko habang binabasa ko. Napindot ko ata yung report, message, or ewan ko, report ata yung, or delete, remove, gano'n. Hindi ko nakita sa Sir Bert. Na-remove si Sir Bert na Bert Window, yung laging nagsusupport sa akin sa live. Maganda pa man din yung mga comment nun sa amin. Tapos yun nga, erase na, wala na. Pumasok siya sa premiere ko, panay daw yung comment niya. Hindi ko naman napabasa, hindi ko nakikita. Kasi pala yun, na-remove ko na pala siya or na-report ata. Kaya yun, parang nagtampo sa akin. Kahit sina-shoutout ko dun sa ninja kong gamit, hindi na ako pinapansin kasi nga nagtampo kasi akala sinadya ko, sabi niya, may nabasa akong message doon dyan sa ni Sis Ina sa live na ayaw na siguro magpa-support. Yung ganon, sige, hayaan na lang natin, irespeto na lang natin yung decision niya. Yung totoo talaga, hindi ko naman talaga sinasadya kasi kahit nga ako, hindi ko alam kung ano nangyari. Kasi yung ginawa ko lang naman, nagbasa ako at saka sinum ko yung message, comment nga para mabasa ko kasi ang labo na talaga ng mata ko. Yun pala, hindi ko na malayan, napindot ko na pala yung remove. Kaya ganun yung nangyari. Kaya ayun, nagtampo siya. Nagtampo si Sir Bert, kahit yung sorry ko, hindi na ako pinapansin. Pumupunta ako sa niya minsan, doon sa mga upload niya, nagko-comment ako, humihingi ako ng sorry kasi nga, di ko sinasadya talagang i-remove siya or i-report. Kaya ayun, nawalan ako ng supporters din. Magaling pa man din yun, ang bait noon pa naman. Tatambayan ka talaga noon hanggang sa matapos ka, kahit anong oras. Kaya nga nawalan ako ng isang supporters. Yung laging nakatambay. Kaloka.
Kasi magkaroon ka lang, 'di ba? Magkaroon ka lang ng isang kaibigan sa YT, tatambayan ka ng isang oras. Malaking tulong na 'yun, 'di ba, Sis J? Malaking tulong na 'yun sa atin. Kahit isa lang tumambay sa iyo ng bonggang-bonggang tambay. Malaking tulong na 'yun sa atin. Kaya nga, nalungkot din ako. Nalungkot din ako kasi hindi ko talaga sinasadya na na-remove ko siya. Tapos sina-shoutout ko siya sa sina-shoutout ko siya lagi sa live ni Sis Ina. Hindi niya na ako pinapansin. Wala na. Hindi niya na ako pinapansin. Yung gamit ko yung yung Prince of TV. Sabi ko, hello Sir Bert, mag-love shout out. Sorry talaga. Hindi niya na ako pinapansin. Ikala siguro sinadya ko. Hindi ko naman talaga sinadya. Alam mo naman ako, pag tumatambay, may resibo. Oo nga. Oo nga eh. Oo nga, Sis G, alam ko yun. Minsan din ako, ginagawa ko din yan. Yung pumapasok sa akin na alam kong medyo matagal din tumambay, sinasalang ko din. Pero sila Sis Ina, hindi ko na sila sinasalang kasi nga, pumupunta din naman ako sa mga live nila. At saka kapag nalilate ako sa premiere nila, nire-replay ko. Kaya yun na lang yung ano ko. Balik. Ayan. Maganda din sana yung meron tayong kaibigan sa YT, no? Yung talagang tatambayan ka kapag magla-live ka. Tapos gano'n din naman yung ginagawa ko minsan sa kanila. Hindi ako makamove on no, nung na-delete ko si Sir Bert. Kasi yun talaga yung solid supporters ko at saka ang gaganda ng mga comment niya. Kahit nung nag-ano kami, nagkukupras, nakatambay talaga siya sa amin. Tinanood niya talaga yung pagkupras namin. Tinambayan niya talaga ako ng bunggang-bungga. Tapos kinagabihan, yun na-remove ko na siya. Ayan, sabi ni Sis Ina Vlog, ikaw pala yan, Sis Jupay. Musta po? Ayan, oo. Jupay channel yan, si Better Jupay. Si Jupay channel. Ayan, kilala ka. Oo, kilala mo na yan, Sis J, si Sis Ina Vlog. Kasi si Sir, si Mano Jerry, Sis Ina, kaano namin yan, ka-GC namin dati. Kaya si Mano Jerry din yung nag-ano sa akin na yun, si Sis Ina daw, kapatid niya. Kaya pumunta ka doon sa aking kapatid kasi panay yung live noon. Sabi ni Mano Jerry. Kaya pumunta ako dito lagi kay Sis Ina. Yap, ina, busy bongga. Ano yan? Busy. Busy daw siya ng bongga at tinatamad na mag-YT. Naglalaba ako. Kaya emojis lang. Nakikimarites lang ako kay Tres. Yun nga, Sis Ina, kinakwento ko sa kanya yung nangyari kay Sir Bert, di ba? Yung na-remove kong hindi ko sinasadya. Nawalan ako ng solid supporters. Solid din kasi kung mag-support yun si Sir Bert. Tinatama daw siya Sis Ina kasi nga, ang tagal na sa YT. Walang solid friend. Data lang kasi yung gamit ni Sis Jupay, kaya siyempre ako din nun. Kapag data lang din yung gamit, pang-upload lang din, hindi makatambay sa mga nagsusupport din. Kaya yun yung nangyayari. Kaya nga, sabi ni Sis Ina. Oo, Sis Ina, sobrang nagtaw siguro si Sir Bert, no, kasi sina-shoutout ko siya. Hindi niya ako pinapansin. Sina-shoutout ko siya sa live mo kapag nakikita ko doon. Ang gamit ko si Preso TV, di ba? Pero hindi niya na ako pinapansin. Didma na. Kaloka nga eh. Oo nga. Pwede naman ninja. Kahit ninja yung ginagamit ko, hindi niya ako pinapansin. Nakakapag-pin ka na ba? Nakapag-pin ka ba? Oo sis, Jupay. Bakit?
Meron naman siya bintana ni Nida. Oo nga, hindi nga naman yung ginagamit si Ina. Yung bintana ni window ni Berto. May lakad ka? Lagi siyang ano siya, organic lagi yung gamit niya. Mamaya ka alas 4, alas ba? Bihira niya yun gamitin. Hindi naman yun ginagamit. Gano'n, ang haba ng oras na kayo. Hmm? Hindi ka tambay doon. Busy lang yun siya. Oo, wala nga. Ah, Sigurado. ano kasi sis Jupay, doon ka pumunta sa notification para makita mo yung nakapin. Oo, di ba sis Ina? Ganun yun. Oo nga, nakapin yan si sis Ina. Lumabas ka sis Jupay, tapos hanapin mo yung sa notification yung aking pangalan. Tapos doon mo pasukin. Oo. Search mo na lang ako, sis Jupay. Yun. Oo nga. Sarap. Oo nga, sis J. Pwede rin naman i-search mo si sis Ina. Ayan yung pinsan ko din po, si Josie Nunez. Patusok din po or payakap din po sa kanya. Ang kulang lang ng pinsan ko ay bananas. Sis J, ay sis Ina, pwede bang bumili ng bananas? Sino ba yung alam mong nagbibinta ng bananas? Ay sis J, ay oo. Ano ba yan? Oo, kay ano, bili tayo banana kay sis Chay. Kasi marami na yung ano, ang daming views ni Jo, yung pinsan ko. Dami na lang. Travel vlog yung content niya. Kaya lang, Marami. konti yung kanyang ano, Oo. konti yung kanyang banana. Minsan na, ibo na ang kumakain. Na, pabayaan ako din. Kaya lang, ang dami niyang CPR sa mga upload niya. Nawalan kasi ng pwesto. Ang daming views niyan. Kaya lang, konti yung banana niya. Wala ako pambili. Sabi ko, sis J, yung pinsan ko, pabilhin ko na lang ng banana kay sis Chay. No, pwede yun. Kasi nga, marami siyang views sa mga long form video niya. Kaya lang, yung kulang naman sa kanya, bananas. Bananas yung kulang sa kanya. Ano? Bago mo yung kakao. Kain ka? Ayan. Kakain na daw? Kakain na daw. Ito na, no? Tayo naman na. Balik na ako sa labahin. Oo, sis Ina. Sige lang, sis Ina. Salamat sa pagtambay mo dyan. Kuya Cesar. Maingay pa dito sa amin. Kain naman na siya. Baka lutok na, ano? Ha? Salamat sis Ina, sis J. Thank you din. At saka kay kapatid Panalo. Gulay. Nakailang minutes na ba ako? Hindi ko makita dito. Nakaisang oras na pala ako. Ayan. Rice. Mag-ano na ako, mag-end live na pala ako. Kasi naka-ano na ako eh. Isang oras. Kaya lang may tao pa naman. Sino kaya yung mga silent viewers, silent supporters dyan? Ito yung ano, sabaw. Sabaw na ako. Ayan. Kutsara. Kuya. Kutsara sa kuya. Kutsara. Isa lang kita mamaya sis J habang hindi pa kami pumupunta doon sa Naiya. Mamayang hapon, hatid na namin to si Afam. Pingi kutsara. Naririnig yung kutsara. Pahingi daw kutsara. Kasi ang ingay ng kutsara, naririnig nila. Crab. Pinapakain na kasi namin si Afam, sis J. Ano ba ang Spanish ng crab? Alimango. Alimango? Sis J. Espanyol? Sis J, kung ano daw yung Spanish ng Alimango? alimango. Negora? Negora daw, negra. Igra. Ito pa rin ako. Ayan, regards daw kay Afam. Hindi niya naman naintindihan yung mga sinasabi namin dito. Sana all na lang. Sana all na lang, sis J. Pahanap tayo, sis J. Gusto mo? Espanyola, sis J. Yan sa YouTube, maraming Espanyola. Sa YouTube. Pahanap tayo, oo. Sabihan mo si Afam, hanapan kami ng Espanyola ni sis J.
Maganda sa Spain. Oo nga, Sis J. Alam mo ba, maganda talaga doon. Kaya nga, Pouch lang ha. kahapon, pumunta kami ng ng Papasabi ko lang kayo. Ha? Embahada ng Espanya. Embahada la Espanya. Tinitingnan ako ni Apam kasi naintindihan niya yung sinasabi ko. Kasi nga, mag-i-inquire si Dos ng mga requirements kung paano kumuha ng visa. Kaya lang, kailangan pala magpa-appoint bago ka pumunta kami doon sa, Equitable Sa baw. Tower ba yun? Nasa 27th floor. Naku, nakakahilo sa elevator. Nakakahilo, grabe. First time ko makasakay ng ganun, doon ng pinakamataas. Meron tayong return sa may Makapunta ng mataas na building. Tumarap kasi ang sabi ko kay Kuha na lang mamaya. No? Congrejos. Maganda doon, Sis J. Ha? Congrejos. Kaya nga, Pouch lang daw. gusto na ni Espanyol na ipaayos yung mga itanong yung mga requirements para daw malakad na ni Dos kasi sa December babalik siya ulit dito sa Pilipinas. Magpapakasal ata na sila. Tapos yun siguro pag naayos na yung requirements, pipitsyo nata si Dos na makapunta doon. Baka dalhin na doon. Pero naman sabi niya, pasuluhin si Dos magbiyahe doon kasi pag dalawa daw sila, mas magastos. Ganun pala yun. I-style, tourist visa. Tama ba yun tourist lang? Naka-tourist visa lang siya. Kasi kapag pala parang petisyon na asawa na, parang ang mahal. Ang mahal ng babayaran. Payat pala yung drum. Babayaran. Payat yung drum na nabili namin. Kaya parang ganun lang. Hindi siya mataba. Mahal yan. Tourist visa lang. 400 plus. Parang ganun. Tapos Dahil parang lang binili ko. nobya lang. Nagbago ako ng binili kong dati, may napili kami 600. Sabi ko, magbili nga tayo at ilang karap ka isda. Ay, naku, lalong mas nagmahal. Oo. Hilo pain. Sabi niya sa akin, hahanapan niya daw ako doon. Sana nga. Kaya blooming si Dos. Oo, blooming si Dos. Kahit napakainit sa Tagaytay kahapon ako. Bibilad talaga siya kasi para yung pa-picture doon sa mga Pagdating namin doon sa Bicol, naghihintay ang malawak na ararawin. Back to farm na kami nito bukas. Saya-saya. Iitim na naman ang bungang-bunga. Go, go, go! Sana mahanapan ka. Sana nga, Sis J, mahanapan Para doon tayo mag-apply tayo doon na farmers. Fruit picking. Marami daw doon tanim na mansana si Apam. Tapos marami na daw siyang kahoy na tatabasin yung mga sanga. Sabi ko, mag-apply kami ni Dos. Di tayo nagkatagpo. Oo nga, Sis J. Hindi nga. Kasi kahit Maynila, di ba? Ang lawak ng Maynila. Kahit si Tay. Nagano ko doon sa comment niya. Sabi ko, Tay, kita tayo dito sa Maynila. Hindi naman siya nag-reply na. Hindi naman ako nag-message kasi nahiya naman ako mag-private message. Di ko naman kaya magtabas ng sanga. Fruit picker. Kami, kayang-kaya namin yan, Sis J. Kahit mag-araro kami sa Espanya, gamit ang traktor, kaya namin yan. Mapapag-aralan yan. Di ba? Magtabas, mag-akyat sa puno, para tabasin yung sanga, kayang-kaya yan. Kaloka. Agwa? Kaya nga, bilib ako sa inyo. Ha? Oo, Sis J.
Pinanganak tayo sa bukid. Pinanganak tayo sa puno ng kakahuyan, kagubatan. Kaya ko lang kumain. Hindi, taga-alaga ka lang ng mapapangasawa mo. Gusto nila yung inalagaan sila. Napapamahal sila, lalo. Kaya ito si ano to, gusto na ito si Dos, love na love si Dos kasi nga, malaga si Dos sa kanya. Binibay ni Diyos. Kaya ngayong taon, babalik siya ulit. Kaya ko yun. Alaga lang pala eh. Sabi ni Sis J. Oo, Sis J. Kaya magpahanap tayo. Sakupin natin yung Espanya. Natatawa. Nandito siya sa harap ko. Natatawa. Kung naririnig niyo yung mga term ng natatawa siya. Sabi niya, hanapan niya kung may pangalan na pati Sis J. Pako daw yung pangalan. Tapos handa siya. Bilisan nyo. Yun nga sabi ko sa kanya. Sabi ko pagdating niya doon, trabuhin niya agad. Yung tawag niya dito sa sa saging, platano. Platano? Oh, ano to? Platano, di ba? Yung tawag sa saging. Oo nga, Sis Jay, sana nga. Sakupin natin yung Espanya, Sis J, kasi di ba sinakop din tayo ng 300 years ata ba yun? Sakupin din natin siya, yung mga Pinay, pag-asawain natin ng Espanya, Espanyol. Pako daw yung pangalan. Naku po, Diyos ko, martilyo na lang kulang. Pako, tapos, pinapaano niya na nga sinend yun na ng sinend yung picture ko doon. Tapos, parang torpe naman si J. Panay lang yung tawa. Kasi sabi niya, paano kami magkakausap niyan? Hindi ko naman alam yung wika niya. Sabi noon. Sabi niya naman, may translator naman. Tapos, panay lang yung tawa. Sinisend niya yung, di ko alam, sinisend pala ni Afam ni Maisy yung mga picture ko, yung nangalabaw kami, at saka yung mga nag-aararo kami doon. Tawa lang ng tawa. Sabi ko, bakit kasi ayaw naman ng ganun, ng farmers. Panay lang yung tawa doon. Pag andun ka na, ako naman hanapan mo para makaahon sa... Oo nga eh. Alam mo ba Sis J, doon sa amin, yung mga bading doon na sabi kay, akala ko kung anong ginagawa, nagpapalakpak siya, ano yun? Nga, 3 palakpak at 3 padyak. Isa na namang kababayan natin ang nakaahon sa hirap. Sabi niya. Tawa kami ng tawa. Kasi nga, nakita doon si Family Maise. Grabe. Siya pala na dyan. Ha. Araw-araw tayo magmamarites. Maya, makain na guys. Kitara. Pinakahan ko na yun natin siya. Oo nga eh. Araw-araw magmamarites pala. Nung andun kami sa Bicol, hindi yan si Dos nag-upload ng picture ni Afam kasi nga ang daming marites doon. Ito na yan. Never siya nag-upload, pero nung andito kami sa Maynila, nag-upload si Dos. Naku, ang daming comment. Ang daming nagmarites sa ni Dos. Ang daming nag-aabang eh. Ang daming nag-aabang sa mukha ni Afam ni Dos. Yun nga daw ang kasabihan kapag may Afam, nakaahon na naman sa kahirapan. Oo nga eh. Sabi, sada is 3 palakpak. Ito, ano yun sabi ni? 3 palakpak, 3 tadyak ata yun. Isa na namang kababayan natin ang nakaahon sa hirap. Sabi naman doon. Tawa kami ng tawa. Taga-ahon sa kahirapan pala kapag nakaano ka. Meron naman talagang ganun, pero meron naman hindi. Meron din naman kuripot, di ba? Na kahit bigyan ka ng hindi ka talaga bibigyan. At saka, ikaw yung inasawa ko, hindi ibig sabihin, inasawa ko na rin yung pamilya mo. Ganon. Ano nga niyo, pinupload ko naman. Salamat mo. Ang bait nito, Sis J, sobra.
Sobrang bait nito. Alam mo, 'di ba, sa bahay, bihira kami mag-usap-usap kasi nga minsan meron nag-uusap din pero yung si mama ko nagsulat siya ng napakahaba sa yellow pad. Tapos translate ni Dos para ipabasa kay Afam. Alam mo bang umiyak si Afam doon sa mga sulat ni Ma. Panay yung iyak, umahagulhol daw. Tapos tapos nag-translate naman siya na sabi niya, kumbaga, napamahal na daw sila Ma sa kanya. Tapos, hayaan mo, sabi niya, hayaan mo. Hindi ko mamahalin ko ng tapat ang anak mo at saka hindi ko pababayaan. At saka daw, tutulungan ko din ang pamilya niya. Sabi niya, tutulungan ko din sabi niya, tutulungan ko din kayo. Kasi nga, 'di ba, naawa siya doon sa amin minsan kasi nga pagkagising namin sa umaga, kanya-kanya na kaming routine ng mga gawain. Si mother ando na sa kanyugan, nagpapastor na ng kalabaw. Si father naman nandun na uwi doon sa kabilang bahay kasi mag-aasikaso din ang kabilang bahay. Ako naman, busy din nag-garden. Kung ano yung mga gawain sa labas. Malawak yung winawalisan. Si Dos, sa kusina talaga siya. Kasi nga, kailangan nasa kusina niya yan. Kasi nga, mayroong bisita sa bahay. Kaya lagi siya sa kusina din sa loob ng bahay. Siya yung tagaluto. Kaya nakikita niya kami. Kapag lumabas na yan, nakikita niya kami, kanya-kanyang gawa. Tapos sabi niya, lahat daw talagang trabaho doon, mano-mano. Para siyang nahirapan tumingin sa mga trabaho namin, di ba? Yung nagano kami ng kupra. Sabi niya, grabe. Tas makikita mo yan, maya-maya, maghatid na yan sa amin ng kape, at saka tinapay. Hatidan kami niyan. Kaya nga, ang bait talaga. Nahabag siya, oo sis. Naiyak siya, grabe. Tapos, di ba nung umuwi siya, meron din kaming dala doon kasi bagong lipat kami doon sa bahay namin. May dala kaming baby na aso, tuta. Siya yung nag-alaga noon simula nung pag-uwi nila din. Si Afam na yung naging amo namin ng aso. Ngayon, ang laki-laki na ng aso, 2 buwan ang laki-laki kasi alagang-alaga niya, yung mga kinakain niya na pagkain. Hindi na namamalayan, hinahatian niya pala si Pasita. Pasita yung pangalan ng aso. At saka yung yogurt, kalahati lang yung kinakain niya kasi binibigyan niya din kay Pasita yung kalahati. Kaya naman yung aso namin, ang taba-taba, ang bilis lumaki. Tapos yung aso namin, parang nagkaroon ng isip din. Kasi nung umuwi si Apa, umiiyak yung aso. Gustong sumabay sa tricycle pahatid sa airport. Kaya parang sabi ni Dos, ngayon ko lang ngayon na-realize na yung aso talaga pala. Parang kaya nasabing man best friend ba yun? Kasi nga Magkaedad lang kayo ni Mano yan. Buti pa na? kasi yung aso talagang umiiyak na gustong sumabay sa tricycle. Baka ako kumain mo na yung Kaya naman si Apam parang naiyak din siya. Muli din sa yung mga kusimarita, yung mga matawa sa mga ang bulan. Kaya nga, sana ito na talaga yung swerte ni Dos. Mabait talaga si Apam. Ito na ngayon. Kaya hindi ni Dos in-expose doon sa amin si Afam. Kasi nga, dami marites. Dami marites na katingin. Kaya halos hindi sila doon nakapag-gala-gala. Ayun, nabasa agad. Kaya ngayon lang siya talaga. Ngayon niya nakita yung mukha sa Facebook. Daming taong marites doon. Bahala sila. Ayaw namin i-expose kasi doon kasi baka magpuntahan doon sa bahay. Alam mo na, pag sa probinsya, kapag may nakita, pupunta doon sa bahay niyo para minsan mangungutang. Kasi meron Apam eh. Pupuntahan ka, di ba? Kasi hindi kami nag-expose doon. Hindi namin i-expose si Apam. Ang dami sis, lalo sa labasan, di ba? Doon sa amin, kasi nga, mag-isa lang kami doon sa bukid na nakatira. Wala, tahimik. So, pag nalabas sila na pupunta sa palengke, ayaw ko sis Jay. Ayaw ko mag-lending kasi nga hindi yun. Gusto doon ang hindi nagbabayad. Sasakit lang yung ulo mo.
I-invest mo na lang. Sabi ni Afam, bibili daw siya ng 50 kalabaw. Sabi ko naman, kawawa yung mag-aalaga. Sabi ko, mas lalong papayat si father, tapos si mother, kung 50 kalabaw yung bibilhin para paalagaan doon sa bahay, doon sa amin. Ako po, tama na yung 2, 3. Bibili daw siyang 50 nga, pagkasabi, 50 kalabaw. Yun lang ang masakit. Oo, Sis J, grabe. Kung gano'n na lang naman, mangyayari, wag na. I-invest na lang natin. Bili na lang natin ang lupa. Siguro dito, dili na kita. Akala niya na umuwi na. Dali o. Alin yan? Kambing na lang. Oo nga, Sis J. Gusto rin mag-alaga niya ng kambing. Hindi ko pa na-try. Hindi pa namin na-try mag-alaga ng kambing. Parang gusto ko din yun. Nagsabi nga din ako kay Ma. Sabi ko, Ma, try din kaya natin mag-alaga ng kambing. Kaya lang, perwisyo din daw yun sa mga tanim-tanim. May naman, di ba? May talent naman. Maganda yung kambing. Maingay nga lang. Maingay. Ang alaga lang namin doon, ngayon, doon sa bahay namin ngayon, kalabaw baka. Yung mga ganso, pinadala ko doon kala kuya ko kasi nga marami kaming tanim-tanim sa paligid. Pero issue yung mga mga pato, itik at saka ganso. Yung ganso, pinaalagaan ko kay kuya ko. Doon naman sa baba, sa bahay namin na isa, yung Tres Marias farm talaga namin. Doon naman yung mga pato at saka itik. Kasi malapit sa palayan, malapit sa sapa. Dito sa aming bagong nalagaan na lupa, malawak din yon. Lang doon, tanim. Kaya hindi kami nag-alaga ng mga manok. Ayaw namin mga manok at saka itik. Kasi nga, piniperwisyon yung mga tanim-tanim. Meron kaming alaga ngayon, kila Ate Ship pa yun. Hindi pa kinukuha yung sa kanilang mga manok. Kasi nga, yung nabili namin yung bahay sa kanila. Yung mga alaga pang manok, hindi pa kinukuha. Kaya naman yung mga tanim ko doon na pechay, pinaghahalukay ng mga manok. Oo nga, Sis J. Maganda sana yung nakabakod talaga, nakakulong yung mga alaga. Kailang oras na ba ako? Ayan. Mahigit na, mag-end na tayo, Sis J. Sis Ina, maraming salamat, Sis Ina, kay kapatid Panalo. Sis J, salang kita mamaya. At saka, so, lahat ng nandito, so yung mga nandito kanina, linay ko na po yung yung ibang video kay Sir Marcy TV, kay Sir Christopher Guillen. Nanood po ako ng kanilang mga video kanina. Kaya si Sis J na lang yung isa lang po mamaya. Ayan, maraming salamat po, Sis Ina Vlog, kay kapatid Panalo, Sis J, maraming salamat. Ayan. Salamat, Sis J. Bukas siguro uwi na kami. Okay, sige, congratulations daw kay Dos. Congrats daw, Dos. Sabi ni Sis J. Thank you daw, Sis J. Tayo na naman sa sunod. Pag andun na siya, magpapahanap ako. Pag ako na naman andun, hanapan din kita. Ganun lang yun. Sana nga, no? Parang madali lang sabihin, no? Pero ang hirap, parang ang hirap din. Buti na lang, no? Na may nahanap siya sa dating apps. At saka mabait. Meron din pala talagang ganun, no? Na naghanap talaga ng Oo, Sis J. Kami, PTX bukas. PITX. Terminal. Doon kami sasakay bukas. Bukas lang hapon. Siguro. Yan. Maraming salamat. Bye-bye, Sis J, Sis Ina, kapatid Panalo, at sa lahat po ng nakasilip dyan kanina, nakatabay. Maraming salamat po sa mga silent viewers. So, may 5 pa tayong mata.
Maraming salamat po. 5 ba? Di ko, dito sa isang monitor ko, oo nga, naka 5. Sino kaya yan? Baka dyan yung ano, yung solid supporters ko. Ayan, babay na po. Babay na po. Salamat Sis J, Sis Ina, kapatid Panalo. Thank you so much. Babay po. Maliligo na ako kasi mamaya alis naman kami.